Hello guys, so nagbabalik nga pala RJ from RJ Collect, and today meron na naman tayong isang armor na i-unbox at i-review. This is Iron Man Mark 4 ng ZD Toys pa rin. So natapos natin yung Mark 1, Mark 2, Mark 3, and finally mag-move na tayo dito kay Mark 4. So quick review lang to, quick unboxing and review kasi may pasok pa tayo mamaya. So mabilisan lang to guys, no? Pero bago nga pala ang lahat, intro muna tayo. So ayan, no, unbox natin and review natin ito na mabilis. So ayun, syempre yung box, and same pa rin, no? Pinaka pagkakaano ng box, nabubuksan siya dito sa gitna. Tapos may Iron Man 2 Mark 4 dito, Marvel, sticker ng Disney, same. Sa gilid Mark 4, Iron Man 2 sa kabila, sticker ng ZD Toys. So same. So itong sa likod, no, same pa rin, may image ni Mark 4 dito. Tapos dito meron ulit na Chinese characters na translate ko siya kanina. Parang ina-explain niya lang din yung armor ng Mark 4, no? So yun, sa harap image ni Mark 4. Tapos pag inopen, same pa rin, parang gift type siya. So may image ni Mark 4 sa gitna, walang pinagkaiba, same. Tapos sa ilalim nakalagay yung accessories, pero nailabas na natin. So guys, dito sa accessories, same pa rin. May 3 sets of hands, merong 4 na fire effect, tapos may stand, syempre. Same pa rin, katulad ng accessories ni Mark 2 and Mark 3. So same pa rin yung 3 sets of hands, no? May relax hand, may in action hand, tapos meron parang open palm, parang pang ano siya, flight hand, yung pang pose. So ayan, napapalitan din siya katulad nung Mark 2 and Mark 3. So ayan, quick check natin yan sa accessories. So check natin yung details ng figure. So sa details ng figure, kung itong na-review natin na Mark 3 before, nasabi ko doon na detailed siya. For me, mas detailed tong Mark 4. Bakit ko nasabi? Kasi mas kita yung mga ano niya, armor design, no? Pag inopen nyo, kita yung details ng armor niya sa loob. So yun ang kinaganda ng details niya. Sa paint, same pa rin naman, glossy dark red, no? Typical na Iron Man talaga. Tapos siguro yung touch niya ng color gold mas naging dark kumpara dun sa ayan, kung makikita nyo, mas light yung touch ng gold ng Mark 3 kaysa dito sa Mark 4. Yun yung napansin ko na sa details. Pero same pa din naman halos. Ito, nagkaroon lang ng parang design dito. Yung arc reactor, same pa rin, maganda pa rin naman. Tapos ito, yung parang sa Mark 4, yung lining nung katawan dito may parang gold na siya. Tapos yung dito, yung sa rib part, nagkaroon ng mas magandang design. So ayan, yun yung details niya, no? Yung shoulder pads pala nag-iba. Yung kay Mark 4 parang basta nag-iba yung tsura niya, parang hindi katulad nitong kay Mark 3. Yung shoulder pads ni Mark 3 parang mas bilog siya. Ito parang nagkaroon ng parang armor type eh. Ayan. So ayan, yun yung napansin ko dun sa details. So sa articulations, for sure naman wala namang masyadong naiba dito, no? So sa ulo, ayan, nata 360 naman. Yuko, natitingala ng konti lang. Nagagalaw yung shoulder pads. Sa braso, ayan, naiikot, tapos may swivel dito sa may bicep. Tapos double jointed yung elbow. Ayan. Sa wrist, sa hands, ayan, 360 rin. Same din. Ayan. Napapalitan, napapop lang siya. para mapalit yung mga
extra hands natin. So dito sa body, same din yung inaangat siya para mag extra movement, tas na babalik din. Yun nga lang, ang laki talaga ng gap dito. Ito ba? Pansin ko dun sa dun sa Mark 4, mas sobrang lumaki yung gap dun sa ilalim pag inangat. Ayan. Pero okay naman siya. And then sa legs, same, napupull. Ayan o, napupull pababa. And then naiikot. So ayun guys, ito yung hips ng Mark 4, may swivel dito, naiikot siya, nito 360 siya dito. Ayun natin So magkakaroon siya na mas maganda, mas maraming pose. Ayun tignan mo, ayun parang bali yung pa, di ba? Kasi yung sa Mark 3, tignan mo, yung sa Mark 3, alam ko hindi siya nasa swivel dito. Ayun ganyan lang siya. Ay, nasa swivel din pala. Hindi ko lang namasahin ng maayos. Pero for sure, same din to sa Same din to sa Mark 2. Ayun, natanggal. Natanggal yung legs. Balik natin. Ang tigas Sa Mark 2 parang hindi. Pero feeling ko dapat kasi parang pareho lang sila na legs Itong Mark 3, nagkakaroon, hindi ko lang siguro kung napanood yung review guys, hindi ko lang siguro naikot ng maayos, hindi ko lang namasahin ng maayos, pero nagagalaw din pala siya. Ayun. Hindi lang siguro ko ayun. Yeah. So ayun, at least nalaman ko dito. Sa Mark 4 ko pa nalaman. Kasi ang luwag ng Mark 4, pag ginalaw-galaw mo yung Mark 4, na kagad siya, gumagalaw na kagad yung hips niya kanina. Kaya nagulat ako Ayan. So, ayan. Dito sa double jointed knees naman. Ayan. So, for me, maganda naman yung articulation siya, So, marami kang pose na magagawa dito kay Mark 4. Same din naman siguro kay Mark 3, Ganun din. So ayun guys, na-check natin yung box, yung details niya, yung articulations. So itong accessories sa try natin, So ayun guys, ang ating quick unboxing and review, napakabilis lang dahil wala tayong oras ngayon, siningit lang talaga natin. So ayun, kahit paano na-check natin yung box, yung details, yung articulation ng pinaka-figure. So goods pa rin kahit mabilis, So sana nagustuhan nyo yung unboxing and review natin ngayon kahit mabilis lang. So magkita-kita ulit tayo sa next video para sa unboxing ng Ironman Mark 5. Thank you guys for watching. This is RJ from RJ Collect, and see you guys on our next video. Looks like you lost another one.